up mga Oragon? Good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa ano? Sa Lupis, Quezon. Dahan-dahan lang tayo kasi maulan dito ngayon. Saka maputik yung kalsada. Madulas. Ayan, check out sa ano. Papasok dito. Nga palagay, ano, RR Perez. Sa bagong kumpay natin na si John Mark Medical. All part light set out. So, kahit Tingo, biyahe tayo Bicol. Sa Lupis. All viewers, shout out. Signal ba? Shout out sa mga viewers. Laglag. Laglag sombrero. Shout out kay Jojo Tracker, kay Hungry Driver. Shout out mga idol. Yan, kay Kasipag Tracker, shout out. Sa lahat ng ano, sa lahat ng nanonood sa akin, shout out. Shout out mga idol. Sa nanonood, shout out na rin. Bahay na yun, no? Buti tapos na to. Pag-abutan pa ng mahal na araw itong ginagawa ng kalsada na to, rapid na naman traffic dito. Timing sila pag magawa. Nakaraan, bago magpasko, daming ginagawang kalsada. Yan, Lupis, ay ano, bumaka sa hanggang Lupis. Grabe traffic yan. Bago magpasko. Kabilaan kasi ginagawang kalsada. Reviewers, shout out. O ito sa mga umabot na rin yung umabot na rin pala sa Canada yung ano natin, vlog natin. Umabot na ng Canada. Hello. Pass out.
Ay, i-streetin natin to hanggang Bicol. Biyahe na to. Kasi nag-energy tayo. Wala na. Tapos na. Baka may tiyo yung pangarap ko. Ha? Alin? Motor, baka may tiyo. Alin chichirya? Iyo rin. 5 million viewers. Shout out. Shout, shout. Oh, hindi nagko-comment yung mga viewers natin ngayon. Siguro mga ano to, mga foreigner yung mga viewers ko ngayon. Traffic pa yan. So, mag-comment kayo kahit English. So, sasagutin natin yan. Ay! I-carrier. Ayun, wala na yung signal natin. Mga oras. Play natin ito. Shoutout. Ipin Kari. Mahina na yung signal ko dito. Maulan kasi. Maulan dito. Iwan ko dyan sa Bicol kung maulan din. Maulan pa dyan, ano? Quezon, Balbuena. Bicol. Maulan dito. Simula Batangas. Maulan. Hindi tayo pogi. Pogi pa rin. Ha? Ano yung ano? Ha? Ano? Ay, oo. Diyan pala kinukuha yan. Yung mga ano, tawag nila. Kanahaw. Kanahaw yan eh. Puno ng kanahaw. 7 million. Shout out. Ulan dyan. Ulan ngayong linggo. Sarap sa lang yung tagay ngayon. Wala Sarap, eh. sarap sana magtagay. Kaso nasa biyahe kami. Hoy, shout out ni Jojo Tracker. Sana all. Magkasalong muna tayo. Ayan, palike ng live mga idol, palike. Thank you. Dito na tayo sa bypass ng bypass road ng Lopez. $5 million shout out. Ay, kala ko si Jojo Tracker yun. Jason pala. Kala ko si Jojo Tracker yung idol ko. Masok sa live ko. $10 million viewers. Shout out. Ilaw sa ano? Ilaw sa Marami 11 mga million. yung palayan ko. Ha? Agatas? Agatas. Parang gatas eh. $9 million. Palike ng live.
idol. Mga foreigner talaga siguro itong mga viewers ko ngayon. Yan, thank you sa ano, mga kaibigan natin sa ano, other country. Tapos na. Wala, nag-vlog yun ha, nag-vlog. So, meron akong kusina pa diyo. Oh, ano yung kusina? Pero meron pa rin ako. Meron pa rin ako kusina noon. Yan, 9 million viewers. Thank you. Thank you for watching here. Malupit talaga. Ibawal nila yung busina. Pero ako, natural lang yung busina ko. Pero malupit. Kayang-gaya yung mga papakcorn na nila na yan eh. Wala pang huli eh. Diba? Ipapakcorn ako pero walang huli. Hindi ko pala narap dun sa ano, mga sumasayaw dun sa kusina. Ayan. Awa si Buddy ah. Alam mo, bawal na to Buddy. Bawal na itong kusina ganito eh. Pero sa akin, hindi. 12 million viewers. Hello. Nawawala kasi yung kusina ko eh, oh. Mga palya eh, no? Grounded siguro to. Yan, pwede. Walang ulit yung sa akin na to. Kasi natural to kusina eh. Yung sa kanila, yung pero yung sa akin, walang ulit to. Just comment down below guys. Talaga mga foreigner siguro itong mga viewers ko ngayon. Pilipino dito nakikita ko. Si Jason Balbuena. Palya kasi yung busina to eh. Nakawala oh. Anime. Yan yung ano, preparation sa oo nga eh. Wala eh, naiinggit na sila ng ano eh. Naiinggit lang sa kusina namin eh. Kaya na yan eh. Kaya pinagbawal eh. Papap eh. Maganda nga yung kusina na eh. Pantanggal antok eh. Diba? Wow! Alabang, sakay na kayo.
yan. Ito na, hanggang Bicol na itong Skyway na to pagka nagawa. Every moment. Sa kanila, bawal talaga. Pero pag sa akin, wala pa rin. No. Diba? Diba? May busina pa rin. May busina po. Ay! Kala nyo ah. Kala mo, totoo to. Yung Dragon mismo nagkocontrol niyan. Anong oras na, pre? Oras na ba para kumain? O Tama. may ano na lang? Sabi, Bis pa lang. sa Bicol na tayo kumain ng tanghalian. Bis pa lang. Uy, bahay nga sila pa. Adiyo. Check ko na. Ano yan? Talagang kailangan ipahinga na ipahinga yan kasi mabigat yan. Pagka ano, Ito ko na yung isa. pabor yan sa kanila pagka ano, nung maulan. Oh. Pabor yan sa gulong nila. Tumakbo. Pero pagka siriging ng araw, ngayon eh, kailangan talaga niya ipahinga na pahinga. Sabi ko. Ayan. May signal pa ba tayo? Wala na yata eh. Ayan. Oh. 5 million viewers. Share out. Hindi ko nang salubong si Jojo Tera. Ang timing yung ali ng palay, ano? Yan. No viewers, shout out. Para may makakita kayo ng mga view. Yan. Masawa kayo sa mukha ko eh. Hindi na po comment yung mga viewers.
viewers ko. Foreigner ito. Foreign germs. Ayun yung isa oh. Karga nung isa, harap dito yung dalawa. Yan. Yung tali pura. Lamang talaga pahingan niya. Hindi natulog sa nakaraan. Oo, dyan. Wala na. Hindi pala kumain doon ah. Ayun pala oh. Maaga pa. Ha? Maaga pa. Ano doon? Kaya itong ano dito, bahala lang to, hindi naman sila nag-checkpoint yan. Kaya ba tanggalin yan? Dapat sa mga ano, mahal na araw, wala na yan, tanggal na yan. ah. Well, viewers, shout out. Padupong na ta sa ano? Sa Bisaya ba? Padupong na ta sa Kalawag. Opo. Suroy-suroy lang ta. Suroy-suroy. Suroy-suroy ta pa Bicol. O, kala nila, hindi mo marunong Bisaya. Lahat ng lingwahe. Alam ko na. Yo, yo, yo. Pagisan mo nga yan, boy. Ang bariya. Si, ano yan? Tawagan. Dati, dito pala siya. Pagisan mo. Ano sa loob? Doon nakatira yan. Sa may tulay. Sa may Kalawag.
tindahan na yan doon. May tindahan na yan doon. Malaki rin yung ano niya dyan. Naiingi niya dyan. Sa isang araw. Sinakausap ko na yan doon eh. Nung ginagawa yung ano. Okay naman daw yung kita. Kaya napagpatayo daw siya ng tindahan. Araw-araw ba naman eh? Kaya pinagalimandahan lang siya araw. Kahit paano, nakakapagparal siya ng anak niya. May anak yan eh. Oh. Tuwing paglinggo, ganyan, sumasama yung anak. Nasamahan siya ng anak ng babae. Ewan ko kung anong tawag sa sakit mo. Pulyo ba yun? Hindi naman siguro pulyo. Pero sa amin ganyan. Sa lugar namin ang galing kumitara, ang galing kang kumanta. Oh. Talong Pinoy. Dito ko nasusundan yung motor. Bigla na lang ano. Bigla na lang bulagta. Dulas-diyasan. Malalim na kasi. Nakabunan kasi ng ano. Makakadali din yun kasi may nakasunod malaking truck eh. Mabagal lang siya. Mabagal lang din ako kasi. Malalalim yung butas eh. Muna niyang nasundot sa ano, butas. Ulan. Tubig-tubig pa yun eh. Hindi ko mapisado yung kalsada rito. Delikado sa mga motor. Kalawag. Madugong na sa mga bahay sa Kalawag. Bayan. Bayan ng Kalawag. Napakalawak ng ano, na lugar ng Quezon Province. Sobrang lawak nito. Simula ano, Chao. Chao pa o. Chao nga. Simula Chao. Hanggang ano. Alin Gallego, boundary ng Quezon sa Bicol. One viewers, check out. Taki pa rin Quezon. Araw-araw dito konti. Doon, ulan. Madilim doon. Na. Kasi tayo. Kasi yan. Tricycle.
Tol, proper. Sige, boy. Oh, nangyari sa isa mong side mirror, boy. Nawala na yung side mirror ni Raymond ay. Nadali siya. Eh, tumama nga dyan sa ano. Ha? niya. Oo. Basag yung windshield. Nadali si Raymond. Nawala yung isang side mirror niya. Basag yung windshield niya. Hindi na babiyayan. Itatransfer mo pa sa aero niya. Naalala ko yung yan sa ating punan. Tutambot to sa akin yung Raymond, hindi maka-overtake. Oo. Putak nang nung naka-overtake, pininahan ako. Ay, nasar siguro hindi maka-overtake. Tulong ko yung driver, ibang driver dyan. Kahit kasi alanganin, overtake yan, lulusot at lulusot yan. Hindi pwedeng matagal bubuntot sa'yo yan. Talagang mahanap ng ano yan, lulusot ka. Kaya kasi mga labanan sa porsintuhan, pas kasi doon sila kikita eh. Tayo rin naman, sa berbiyahe, Eh, nakapot na sila na ano yun. kita, pero Kontre. hindi naman tayo makapag patuloy na magpatuloy na. Dalawa, tatlo biyahe. Swerte na kung makatatlo. Ganda-ganda. Dalawa, yung malong-malong kumante. Nakadalawa ka rin. Pasok pa yan. Martes. Apple yan. Martes yung cut-off. Spiral. Kaya biyahe natin na to. Habol pa to. Para sa Biyernes. Balik tayong bukas ng umaga. So, pag bukas ng umaga kasi makakabalik kami niyan. Yung DTR, yung biyahe namin nito ngayon. So, makakasama pa sa sasahurin namin sa Biyernes. Dahil bago kong pahinante, nakadalawang biyahe rin siya sa akin. Na. Sahod na rin siya ng 10,000. Sana all. Sana all. 10. Dalawang biyahe, 10,000. Saan ka pa? Dito ka na. Dito ka na. Libo sa biyahe. Antayin nyo lang. Antayin nyo lang. Bibili lang ako ng GoPro. Tapos nakikita nyo ako sa Kuya. nakikita nyo na ako sa ibang company. Nakabili ako ng GoPro. Kaya gusto ko yung mga biyaheng Mindanao, Bisaya. Malayo ng biyahe. Ayan, mag-hit na tayo mga kurago kasi dyan sa una na yan, wala na signal dyan. Zero na signal dyan.
Kaya wala na. End na natin dito. Yun, bye-bye. Thank you for watching.